ito tip ko sa iyo dito Renza. Tapos na ako dun sa break kaya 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 niya. Hindi na. Gone are the days na diba? anticipate ko pa yung breakout niyan. Tapos 50% chance mali, 50% chance tama, di ba? Gamit lang tayo ng tipay. Gamit lang kayo ng tipay. When you trade, always put more weight or bias on price na i-re-respect yung support and resistance. Rather than putting more bias on breaking it. Kunahin muna natin yung respecting the support and resistance na bias rather than dun sa breakout na bias. Yung breakout let it happen. wag natin pangunahan. Kasi madalas naiipit dito eh. Na-anticipate. Be-breakout na. Be Papasok, hindi pa nagbe-breakout. Hindi naman nag-short. Tingnan nyo, hindi kayo makakashort. Bakit? Kasi ini-anticipate mo na yung breakout eh. Kaya ako, nag-create na ako ng tipay para wala na yung mayos ma ba let, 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 tipay decide. For example, you're drawing this ah. Falling wedge. Yes, tama. Pinro mo na to. So, mo yan. Pinaba mo. So, kung yan dito. So, this is your resistance. Kung ina-anticipate mo yung breakout, you're not gonna e enter a short position on this area kasi you're anticipating a breakout tapos hindi naman nagbe-break. You're missing this opportunity. That is why we created Tipay and let Tipay decide. Sabi ni Tipay short, di ang simple, nakasakay ka ngayon. Huli ba? Huli ba? Dito yan. Follow and like for more updates.